So ayun guys, welcome to my channel. Pupunta kami ngayon guys ng C6 Road sa May Manggahan. Time check muna tayo. 5:35 na. Kanina pa ako nag-i-intro. This is not okay. This needs to stop now. So ayun guys, kita-kits muna tayo. Pupunta ako muna si Bilog. Meanwhile, Boom! Ano? Boy! Ano? Kasama na kami. Let's go! Let's go! Jer! Let's go! Let's go! Ayan! a few moments later. So, what's up guys? Kanina saglit lang kami nag-shoot kasi nabol namin yung oras kasi ano na, alas 6 na, oo. Nag-set kami ng mga 5 gano'n, tapos madaling late. Kaya, yan saglit. Pero actually nandito na kami guys. Ano, pakita namin sa inyo yung saglit. Ang ganda dito guys. Kung taga Montalban Rizal kayo, sa Manggahan siya. Yun. May Manggahan sa may Milex Road. Kung taga San Rafael naman, alam na nila yan. Oo. So yun, may nagbibit-bit ng bike. Kaya pakita natin yung ating mga kasama. Saan sila? Oh, ayan. Ako ay isang model. Si Jimboy. Ayun, pakita natin sila. Kaya lang guys ha. Init eh. Ayun o, mga kasama natin o. Kaso hindi siya makita kasi Pera, gusto ko ng kotse, pero wala akong pera. ano, Against the light. Mystery man. Parang hero. Tapos layo na ng bike natin ah. tas dito may mga nagpo-photoshoot dyan. Ayun o, ayun yung photographer. Gin at marijuana, sama mga trop. Tapos, Yung bubuhatin ko. ito yung model niya. Ayan, basta ayan, si Boss Ryan yung model niya. What's up guys? End ko muna to, papakitaan ko yun ng ano. Papasukan natin ng montage to. Kasi ang ganda ng view eh. Kaya mamaya na lang. Muna tayo. Okay. And 3, 2, 1, shoot!
makina. Hirap nun. Tangin na yun. Ayan guys. What's up guys? Ganda ng view dito, no? Kita nyo ba yung montage namin? Ganda, nasa stand ko lang to. Ha. So, dyan sa likod ko may mga nagtuturoan magmotor. Ha? May clutch. So, comment down below kung ano yung tip na ibibigay nyo sa kanila. Ang ingay! Ingay nyo eh! Social distancing kayo! Para makita sa video, mabait tayo! Tayo guys, mabait kami guys, social distancing. Look at this dude. Wait till you see the. Pagkakalat na baba. So ayan nila makinig sa video ko. Akala ko ikaw ay akin, totoo sa aking paneng. Ayan guys, sulit yung pagpunta nyo dito kasi ang ganda ng view. Tapos ang ingay nila, nasusura na ako. Good. Guys, picture taking muna kami kasi ang ganda ng view dito. Mamaya na lang. Peace out. 6 months later. Ayun, nandito na kami, nakauwi na kami, medyo may pawis-pawis, medyo pagod. So, Ano ba gagawin natin? okay naman yung pinuntahan namin. Maganda, overview din, malamig. Paanan ng bundok. So, magluluto muna kami para sa kakainin namin ngayon. Yun. Magpipiknik kami, magbubudol fight kami. Pakita namin sa inyo ang aming kakainin ha. Papakita namin sa inyo. Kain din tayo. A few moments later. Yo, what's up guys? Ayun nga. Nagluluto na kami. Ito na papakita namin. Na, tahimik ka. Ayun o. Niluto muna kami, guys, ha? Mag-iwa na siya. Nagugutom na kami. Yun yung ulam namin. Ayun, Ulam namin. Ayun, yan. Sarap yan. Tunay. Kaya, mamaya na lang. Niluto muna kami. Kita na lang. Pagkakain na kami, ha? Bye-bye. One eternity later. Yun nga, habang naghihintay kami, bago maluto ang pagkain, natambay lang kami dito sa bed kala Boss Kit. Ito, sa kanilang bahay ito. Yan. Yan. Ano? Yan si Jimboy. Yan. Ako ay isang model. So, ayan guys, wait lang. Ayan, kumakain kami. Tapos na lahat. So, salamat sa mga nanood. Maraming salamat. Please subscribe us. Support us. Ring nyo na rin yung bell. Yes. This is the end of video. Magkita-kita tayo sa susunod na video namin. Bye-bye. Peace out. We pull up, new whip, skirt skirt, gang. New chick, new watch in my bag. I feel so fly in my bed. Left side, sway, right side, sway. Pull up, new whip, skirt skirt,